Hello, welcome sa YouTube channel ko. Ito nga pala si Edward DIY and Travel. Ngayon, meron ako ibabahagi sa inyo tungkol sa pag-iinstalasyon ng isang ilaw at kung paano ito papatayin sa apat na direksyon o 4 location. Ibig sabihin, kahit alinman sa apat na lugar, pwede nating patayin o buhayin ang ating mga ilaw. Kaya yan ang ating gagawin ngayon. Kaya bago lahat, intro muna tayo. Okay, umpisa na natin. Ito ano, kung makikita nyo, may nakasetup na tayo na kung paano natin gagawin tong ating tutorial. Ngayon nakikita nyo may utility box, junction box, at ang ating breaker. At tapos yung ating mga wiring, paliliwanag ko rin sa inyo kung paano at ano yung mga yan. Paliliwanag ko mamaya. Ngayon, unang-una, bago natin gawin lahat yan, huwag nyo kalilimutang patayin muna ang inyong breaker. Kung buhay yan, patayin nyo muna, okay? Para masave kayo. Yun ang una nyong gagawin, okay? Ngayon naman, ang kulay red, ito ang ating line 1. Kung nakikita ninyo, nilusot ko lang yan dyan, na may bay lang yan dyan sa junction box, tapos lumabas dito sa utility box para sa switch natin. Kasi ito ang magbibigay ng supply para doon sa ating apat na switch. Ngayon naman, kung ang red ang ating line 1, itong black ang ating line 2. Ang ating ginagawa line to line to. Ang ating ginagawang wiring. Ayan, kung makikita nyo, inilagay ko na yan sa may junction box. Pagdating doon sa dulo, siyang yan ang ating ilalagay sa ating receptacle. Kaya lagay muna natin dito sa gilid, okay? Ayan. Tapos, ito namang kulay blue, ito ang ating traveler. Kung makikita nyo, itong blong to, walang putol papunta dun sa kabila. Hindi ko na siya pinutulan dahil unang-una, i-splice lang din naman natin. Kaya hindi na natin para putulin. Okay? Para mas makita nyong mas maliwanag. Okay? Tapos, itong ating puti, ganun din. Parehas lang din. Parehas lang din ng kulay. Kaya mas madali nyo matetrace na kahit hindi nyo nalagyan siya ng tanda. Tapos ito rin green. Ayan. Ganun din. Tapos itong ating kulay red, ito ang ating return. Para makumpleto ang cycle ng ating kuryente, ibig sabihin, kailangan natin ng return. Papunta rin sa receptacle. Okay. Ngayon, ito naman. Ayan. Itong ating line 1, kakabit natin dito sa ating 3-way switch. 3-way switch muna. Sa 0 natin ilalagay. Ayan. Ayan, sa 0, okay? Tapos, itong dalawang kulay blue sa 1 and 3. Kahit magkabaliktad, okay lang. Alin man dyan sa dalawang yan, okay lang yan. Kahit ano mapakabit dyan. Tapos, kabit ko na muna itong sa 0, okay? May diagram na rin akong inilagay dyan. Kaya makikitingnan nyo na lang para hindi kayo malito. Sundan nyo na lang yung aking setup ng aking diagram. Ako na lang mismo gumawa niyang diagram na yan. Sundan nyo na lang yung step by step. Okay. Ngayon, ito naman sa kulay blue na dalawa rin sa kabilang switch. Ilalagay naman natin to sa 1 and 3. Pwede rin naman natin ilagay sa 2 and 4. Pwede rin yun. Ayan. Pero 1 and 3 natin ilalagay. Kabit ko lang. Ito nga palang switch na ginagamit ko na 4-way switch, nabili ko to sa Welcon. Okay? Sa Welcon ko lang siya nabili.
Kahit saan ako maghanap kasi wala akong makita. Kaya sa welcome lang ako naghanap. Ayun, meron siya doon. Halos 600 plus ang pagkakabili ko. Three-way, maraming tinda kahit anong hardware. Sa 2N4 naman ito, ayan, sa 2N4, dito natin nilalagay sa puting to. Ayan. 2N4. Diyan natin siya ilalagay. Tigisa lang. Kahit magkabaliktad, okay lang yun. Okay. Kakabit ko lang, okay? Mas maganda gumagamit kayo ng wire stripper. Mas maganda to. Para saktong-sakto lang. Ayan. Tapos naman, ito namang 2N4 dito sa kabilang puti na switch. Dito naman natin ilalagay. Okay? Balatan ko lang siya. Kahit magkabaliktad ulit sa 2N4, walang problema. Huwag nyo lang dadalhin yung isa nasa 2, yung isa nasa 3. Tapos yung 2, tapos 1, wag, hindi gagana yun. Ngayon naman yung green. Ito namang green, lalagay natin sa 1 and 3. Kahit baliktad uli, okay lang yan. Dito naman, sa ating three-way, gagamitin natin 1 and 3 dito sa green. Lagay natin dito sa green na to. 1 and 3. Balatan ko lang. Tapos itong kulay red, ito ang ating pinaka-return. Papunta yan sa receptacle. Okay, tapos ko na nga ikabit tong apat na switch natin. Ngayon, ikakabit ko naman tong ating receptacle. Itong line 2 natin, yung kulay black, ilalagay naman natin dito sa gitnang bahagi ng ating receptacle. Nabanggit ko na to sa dati kong video, pero ulitin ko lang. Ayan, sa gitna. Okay? Tapos, ito naman ang ating line 1 na kulay pula, ilalagay naman natin dito sa tagliran. Okay, ayan, dyan sa taglirang yan. Kaya, habang ikinakabit ko, time-lapse ko na rin. Okay? Tapos, ito naman breaker natin. Kabit ko na rin tong line 1 and line 2. Okay? Ngayon, bago natin buhayin, testingin muna natin itong magkabilang to. Gamit tayo ng tester. Tapos, pipili tayo ng isa dito, dyan sa mga switch na yan, kung may resistant. Set natin itong ating tester sa ohms resistant. Ayan. Okay, check muna natin kung may resistant. Ayan. Tester natin. Okay, meron. Kaya, testerin na natin ang breaker. Tigisa lang. Ayan. Tapos, pagkalagay natin, buhayin natin ang isang switch. Ayan, wala. Kaya, okay ang ating wiring. Kaya, testingin na natin. Okay, di bali, naka-plug na to dito. Buhayin na natin tong ating breaker. Okay. Buhayin natin. Okay. Patayin natin dito. Ayan, patay. Buhayin naman natin sa pangalawa. Okay. Patayin natin sa pangapat.
wind sa una. Okay. Kaya okay na tong ating wiring. Kaya okay na. Kaya dito ko na rin tatapusin tong video to. Maraming maraming salamat ulit. Until next time. Kaya kung hindi ka pa isa sa mga subscriber ko, subscribe ka na. And then makiklik mo ang notification bell para updated ka sa mga bago kong video. Kaya ito si Edward DIY and Travel. See you next time and God bless.